Magandang araw mga kapatid, Noxy Vlog. Nandito tayo ngayon sa Wheeltech, Santa Cruz, Lubao, Pampanga para mag-review ulit ng mga motor dito, no? So abangan po natin yan mga kapatid. Shoutout nga pala kay Sir JBTV at kay Sir Moneyboy. Mga vlogger din sila mga kapatid. So suportahan din natin yung kanilang mga channel. Maraming salamat sa inyong suporta sa aming channel. Tuloy po tayong umantabay sa mga susunod pa natin mga vlog. So God bless po sa ating lahat. Shall we have breakfast together? Ito po mga kapatid yung 2021 model ng TMX Supremo. Yan, 150cc mga kapatid. Yan, may tatak siyang Honda rito mga kapatid, no? Ang kulay pala nito mga kapatid ay glossy black. Then may decal siya na kulay white and then kulay red, no? Ayan yung TMX nya ay kulay red, then meron pa ditong glossy gray. Maganda rin to mga kapatid, motor na to, pang malakasan na pan tricycle, no? Tingnan natin sa mga switch na ginamit ay premium na rin mga kapatid, no? Ito yung kanyang high and low, then turn signal light, busina, then meron pa rin siyang choke, no? Dahil carburetor type. Pero ang carburetor nito mga kapatid ay diaphragm, no? Then ito yung kanyang clutch, malambot, no? Then dito bukasan ng ilaw niya, and then electric start, then yung throttle malambot din, and then yung predo sa harap. Then dito sa kanyang panel, yan, analog, and then meron siyang digital na gear position dito, no? Ito yung kanyang speedometer, odometer, and then meron siyang RPM gauge dito. Then nandito yung kanyang fuel gauge, no? Tapos signal light, yan. Then yung neutral nya, and then yung sa headlight. Yan, tapos ito, salamin yan mga kapatid, no? Maganda rin yung kanyang dashboard, no? Then may logo dito ng Honda. Then ito yung kanyang ignition. Ito yung kakaiba rin sa kanya, latest na yung ignition nya. May ano din, anti-theft na function. Yan po. Then tingnan natin sa harap, sa kanyang headlight. Ito yung kanyang headlight. Yan, yung design sa kanya. So okay din, pero yung ilaw nya ay halogen bulb, pati po yung signal light, no? Yan. Then dito dako tayo sa kanyang front na gulong.
Ang gulong nito mga kapatid sa harap ay 80 by 100 by 18. So 18 po yung laki, no, ng gulong. And then tube type, naka spokes, and then drum brake po yung sa harap. Yan, no. Tapos yung fender niya, ayan, glossy silver, no. Maganda rin, no, makapal yung metal na ginamit. And then ito rin yung kanyang telescopic port. Ayan, malaki. Then may cover siya, no, hindi mapapasok ng dumi o tubig mga kapatid. Yan yung kinagandahan dito. Then yung kulay ay silver din. Then ito yung kanyang busina. And then ito yung bukasan ng gasolina, no, tank. Then ayan yung kanyang pang ilalim. Then yung mismong head. Ayan. Then dito sa kanyang cambio ay 5 speed mga kapatid, no. Ayan. So 1 down 4 up mga kapatid. Then yung Putlex driver na pipilip din. Ayan, yung latest na rin siya mga kapatid, no. Then meron pa ring center stand, and then side stand. And then yung Putlex sa angkas ay okay din, no. Mayroon pa siyang brace dito. Ayan, napofold din siya, no? Ayan. Then dito sa kanyang tank, ayan, may kalakihan na rin, no. Tapos meron pang bukasan din niya ng pinakatakip niya, no. Ito stainless yan mga kapatid, yung takip na niya. Then sa upuan, ito, yan, maganda rin, no. Bagay din talaga siya sa pan-tricycle, no. Then makapal yung fabric na ginamit dito. Then meron din siyang grab bar dito or carrier mga kapatid, okay din. Maganda rin yung metal na ginamit, no. Then dito, ito yung shock niya, ganun din mga kapatid. Naka-cover din yung kanyang shock. So dual shock yan. At pwede pa nating dagdagan. Ayan, no, may nakaabang na. Then meron din siyang takip sa chain drive. Then yung gulong nito sa likod ay size ay 90 by 90 by 18. Tube type din, naka spokes. And then drum brake din yung sa likod, no. Then dito sa kanyang taillight, yan, so maganda din yung taillight nito, no. Ayan, no? Pero halogen bulb po mga kapatid. Then yung ito yung fender nya, yan, malapad. Then meron yung reflector dito. Then dito, ayan, meron pa rin siyang kickstart. And then yung preno sa likod, no, ito yung tapakan nya, no, para siyang stainless, no. So malaki yung bakal na ginamit. Then meron siyang stopper dito, no. Ayan, makikita natin stopper yan pagka binababa. Then yung sinasabi ko kanina ay diaphragm na po yung kanyang carburetor. Ayan, no? Makikita natin, no, diaphragm siya. And then Euro 3 na rin siya, no. Ayan, may breather na rin. Kaya matipid sa gasto mga kapatid. Then dito, ayan yung kanyang muffler. Yan, ito cover to mga kapatid ng muffler niya, yung parang stainless na ito. Then yung pinaka tambucho ay matte black din. So ayos yan mga kapatid, no. Okay. Yan po mga kapatid, yung Supremo 150cc